Hindi pa naluto yung lugaw ko. Hindi pa naluto yung lugaw, guys. Ganon sila kalabing, guys. Ang mag-ama. Yun. Napakalabing nila. Yung paa nila, oh. Yun, guys. Diba? Yung mag-ama. Yun, guys. Ang mag-ama. Napakalabing. Bigyan mo lang sila ng cellphone. Napakatahimik nila, mga kaibigan. Yun ang mag-ama na yun. Yun ang isa. At saka yun. Ganon sila. Yun ang kanilang. So naman tani. Nag-video lang ako. Hindi ito makahina ng internet. Doon. Ang paa nila, guys, oh. Yun, guys. Yung tiil nila, guys, oh. Yung mga kuko nila, guys. Pareho ng shape. Kuko ng anak ko at kuko ng asawa ko. Yun, guys. Napaka nila ng kuko. Pareho sila ng kuko. Kuko, oh. Pareho sila ng kuko. Guys. Pagkatapos, guys, pakainin ko sila ng lugaw kasi napakahirap ng ginawa nila. Tama ka dyan naman din. Bigyan ko sila ng award. Urot. Push. Kita nasad. O, diba, guys? Yun, guys, nagluto ako ng lugaw. Lugaw yun, guys. Ipakain ko sa kanila, guys. Snacks namin. Lagyan ko yan ng tabliya at saka sugar. Kaibigan, meron pong nagugutom dahil sa MLO. Nangano siya ng plato kasi nagutom siya. Uy, nahiya. Nagutom po siya dahil sa ML, kaya gusto siya kumain. Hindi niya alam meron akong dalang video. So, biskwit na lang po ang kinuha niya, guys. Nakakagutom po talaga tong ML na to. Yun, guys. Hindi pa naluto yung lugaw ko. Hindi pa naluto yung lugaw, guys. Ito po yung lugaw ko, guys. Malapit na po maluto. Ayan po ang lugaw ko. Ilagay ko po is ito pong tabliya. Ito po yung inilagay ko. Tabliya po to. Pure na tabliya. Ito po. At saka sugar. Ito po ilagay ko dito. Kaya pakainin ko sila ng lugaw. Ang hirap kaya ng ginawa nila. Napakahirap. Kaya nga, pakainin ko sila ng lugaw. Nahirapan sila sa kanilang buhay. Ito na pong lugaw ko, guys. Yan ko na po ito ng tabliya at saka sugar. Kasi nahirapan sila. Kaya nga, pakainin ko sila ng lugaw. Malapit na maluto to, guys. Kaibigan, malapit na po ito maluto. Bigyan ko sila ng award kasi mahirap maglaro ng ML. Oh. Naana diri ang tabliya, ma. Oh. Napakahirap ng ginawa nila kaya bigyan ko sila ng award. So, malapot na, guys. Malapot na po yung lugaw. So, lagyan ko na po ng tabliya kasi malapot na yun ang lugaw. Linagay ko dito ang tabliya at ibuhos dyan.
So, ito na po yung lugaw ko guys, yung sampurado. So, ito na po ang champurado ko kaibigan. Luto na po. Ito na po yung champurado ko kaibigan. So, ito po. Masarap po to kaibigan.